yung karugtong ng ating isang video na nakaraan na ituturo ko po kung paano magkabit nitong connector para sa internet cable. Panoorin po yung ating video para matutunan nyo kung paano maglagay nito. Dito po tayo magsisimula sa pagbabalat ng kable ng internet. Ito pong gunting na to ay nabibili sa hardware o kaya sa electronic supplies. Ito pong klaseng gunting na to ang ginagamit dito para kabilaan siyang magkaroon ng lamat. Kung akala ninyong may lamat na siya sa bawat kabilaan, pwede nyo siyang ibaliko doon sa pinaglamatan hanggang sa lumabas yung maliliit na kable sa loob. Tsaka dito niya na siya pwedeng ikutin o kaya hilain. Ito namang buhok na to na parang buhok ng palaka, pwede nyong hilain dito para mabalatan pa. O kaya pwede nyong gamitan na maliit na cutter sa English na sinasabi. Saka nyo pwedeng hilain pa para mabalatan pa hanggang sa kinakailangan. Ganito po talaga ang pagbabalat nito dahil po mayroon po siyang dahilan. Pag nakalayo na po kayo doon sa sugatan ng gunting, pwede nyo na putulin yung buhok ng palaka. Saka nyo pa siya balatan pa uli. Saka natin tabasin yung balat ng kable na hindi na natin kailangan. Saka naman natin tabasin yung malakanin na plastic at hindi po natin ito kailangan. Ngayon po siguro naman na pagmamasdan nyo po na yung mga maliliit na kable, nakatirintas siya na parang buhok ng manyika dahil po ito ay may mga dahilan. Ito po ay tinatawag sa English na noise reduction pag nakatwist ho ito. Ngayon po kung maalala nyo yung pinagsugatan natin ng gunting, doon po natin puputulin. Dahil pag hindi po natin pinutol ito, makikita nyo po sa ating larawan na meron pong sugat ito. Kaya po dito natin tinabas. Dito naman po kailangan nating i-separate yung mga nakatirintas na kable. Dito po sa pagkakatirintas nito, yung kableng kulay asul na puro at saka yung asul na may puti na guhit, magkasama po ito nakatirintas. Tapos po yung ibang kulay, ganun din po, magkakasama rin yung may puti na brown, tapos yung solid na brown. Tapos gagamitan natin ng gunting na pang diretso nito. Take note lang po dahil merong lugar na matulis. Kaya po ang gagamitin natin dito yung hindi po nakakasugat nung balat ho nung maliit na kable. Ano po? Isa-isahin po nating idiretso ito ng ating gamit na gunting. Pwede nyo rin gamitin ang yung daliri na pang diretso ito, pero pag marami na kayong dinediretsyong ganito,
na medyo masakit daw sa daliri. Ngayon pong nadiretso na natin, pwede na ho nating pagtabi-tabihin. Naglagay na rin po ako ng chart na pwede nating kopyahin. Ito po yung tinatawag sa English na color coding. Ayan po. Ang gagamitin po natin ay yung B. Mauna po yung orange, white, orange, green, white, yung asul tsaka puti, tapos yung ating berde, tapos yung brown, white, tapos yung brown. Yun po ang magkakatabi. Ang B po, yun po ang standard na ginagamit natin. Habang pinagtabi-tabi natin yung mga dapat na kulay, kailangan pong idiretso natin ito yung flat na flat. Bawat kulay na itabi natin sa isang kulay, ipa-flat natin yung dalawa. Tapos yung pangatlo, ganun din ang gagawin, ipa-flat din. Dahil po pag hindi nyo po siya iniisa-isang ipa-flat, mahihirapan po kayo sa huli. Mahirap po mag-plot ng 6 na sabay-sabay. Kaya yung una pa lang, ito na po yung ginagawa ko. Ano po? Hindi ko po siya pinas forward dahil po kailangan nyo pong malaman ang step by step. Ito po ang pinaka-importante sa lahat, no? Tsaka malaman nyo rin po kung ano yung ating mga technique. Kaya nakikita nyo naman siguro bawat tabi ko ng isang kulay at pinaplat ko at hinahawakan kong maigi yung nasa dulo para hindi siya magbuhol-buhol, o kaya ang tinatawag na English na kink. Ito na po yung ating huling maliit na kable, pero sa lahat ho ng kable, ganon ho ang ginagawa ko. Sa 6 na kableng ating pinagtabi-tabi, isa-isa ho pinaplat yan. Pakiramdaman din maigi ng inyong daliri kung talagang plat na ba siya. Ngayon naman, kung saan natin puputulin ito, hindi po siya hihigit ng 1/2 inch. Simula doon sa dulo ng balat ng kable. Ano po? At kung hindi naman kayo sigurado, pwede nyo pong sukatin ng ating RJ45 na connector. Ang pagputol ho nito, kailangan hong hawakan ninyo ng inyong daliri na maigi bago nyo putulin ito. At wag pong bibitawan yung pinagputulan. Ano po? Pag nakahanda na po ang connector at
pwede na nating ipasok sa loob ng connector yung maliliit na kable. Saka natin po itulak ito ng maigi. Pag naitulak na po natin ito, silipin natin naman sa dulo ng konektor kapag ang mga kableng maliliit ay nasa dulo na ba siya ng ating konektor. Kung hindi pa ho, itulak pa po ng konti hanggang sa makita po natin yung 6 na kable ay nasa dulo na ng ating konektor. Tsaka po natin gamitan ito ng crimper na tinatawag sa English. Ngayon po, pag binigyan po natin ng lakas itong crimper, pwede po natin gamitin ang ating 2 kamay. Para po sa akin, hindi ko po siya inihila para po matanggal doon sa ating crimper. Para po sa akin, tinutulak ko muna siya sa kabila. Saka ko po aalisin sa ating crimper. Siyempre po, huwag nating kalimutan na inspeksyon yung ating ginawa. Ano po? Ngayon naman po, ituturo ko sa inyo kung paano po ito itetest. Gamit ang ating RJ45 connector tester. Ito po yung ating receiver. At saka po dito po pinapasok yung RJ45 connector. Ano po? Ito naman po ang ating transmitter. Ito po ang nagbabato ng signal sa receiver. At meron din po itong pasukan ng RJ45. Meron po siyang on and off itong ating transmitter. At makikita nyo po yung pulang patay sindi. Tapos naman dito sa ating receiver, makikita nyo yung 4 na ilaw na papalit-palit po. Patay sindi sila. Yan po ang resulta ng magandang koneksyon. Pag nakita nyo naman po sa ating receiver, na sa 4 na ilaw na yan ay namumula, ibig sabihin yun, meron po tayong short sa ating pagkakalagay ng ating connector. Ano po? Tapos po pag sa 4 na ilaw na yan, pag hindi po siya umilaw, ibig sabihin po niyan ay open. Wala pong koneksyon. Yan po, ayos po. Good job na naman po.